po sa inyong lahat. Kami po ay magbumukbangers ng... Ako po pala si Weng. Ako po si Clarice. Ako po si Beauty. Kami Mukbang. Kakain po kami ng spicy noodles. Then, ikaw. Ano na rin? Tapos maharap. No laughing. Okay, one down po. Dalawa na lang po ang natira. Ang naglalaban po ngayon ay magkapatid. Tignan po natin kung sino po ang mananalo sa challenge na to. Ayan! May nanalo na! Congratulations!